Why there's a light? Good morning! Happy Sunday! Happy Sunday! Good morning! Hi! Hello everyone! Happy Sunday! Alam nyo guys, plano talaga namin kahapon mag-beach today. Kasi ilang araw na kaming hindi nakakapag-beach. Eh kasi 'di ba naggrocery kami kahapon. Ngayon ko nga lang naramdaman yung sobrang sakit ng katawan kasi ang hawak ko, tig isa kami ni Papa ng bitbit, tas 'di ba paakyat. Grabe talaga, parang nag-jelly ace yung arms ko talaga. Tapos ang sakit ng katawan ko, parang bugbog. So pag-isi namin ngayon umaga, sabi namin pahinga. Tapos ngayon parang na ngayon nag-grow yung desire namin pumunta sa beach wherein sobrang tirik ng araw. Okay lang yan. Sunblock naman. Pero, ayan, while nandito tayo, matagal na rin kasi kami hindi nakakapag-sunset. Though walang sunrise and sunset masyado ngayon dito sa Boracay kasi, anong tawag dito? Mahabagat, ganyan, tag-ulan. So, tinatakpan ng clouds yung si Haring Araw at si Queen Moon. So, ayun. So, baka maya-maya pa kami lumabas. Pero, tignan natin magpagabi. Matagal na kami hindi nagpapagabi sa labas eh. Well, kasi for me ha, or lahat kami, preferred talaga namin sa morning mag-swim talaga. Ang hirap lang, ang mahirap, pag pa-uwi, galing morning swim kasi nga sobrang init. Tapos, nag-try kami mag-trike mula Dimol. Guys, alam nyo ba, 15 minutes walk lang. Eh, sobrang init lang nun. So, nag-try lang kami mag-trike kasi may nakikita kami dumadaan na trike. Yun pala, wala pa rin, walang dumadaan na trike dito sa ano namin. Ang trike, main road lang yan. So, lahat ng trike na papunta dito, dahil mga special yun, dahil may mga nag-a-activities. Sabi pa nga namin, baka singilin na naman tayo na special. Nakaka-trauma talaga yung special na yan, special rate na yan. So, pag ano namin, bulabog. So, akala namin special. So, sumakay na kami. Sabi, 100 po. Aha, 15 minutes walk lang. So, pero okay lang kasi nga sobrang init din. Pero at least, alam na namin ngayon. Kaya, magtitiis lang kami sa init. Kasi nga, lapit-lapit lang. So, since Sunday ngayon, eh, medyo chill tayo, I'll take this time to read the comments and answer your questions, mga Boracay questions, ganyan. Matagal na kasi ako hindi nakakapag-engage sa comment section, sa community, kasi nga, alam niyo naman, busy tayo, so pero lagi ko binabasa yung comments, like parang hindi na ma-process ng utak ko yung sagot. So ngayon Sunday, medyo rest day natin, wala tayong masyadong trabaho, tapos hindi rin naman tayo makalabas kasi tirik yung araw. So we'll do Kuyo and A. Si Yan at Mia nasa taas, nag-aaral sila, nag-aaral sila ng Russian. Tina-translate ni Google yung gusto nilang sabihin. Si Papa naman nag-me time din. So, ayan. So, sagot tayo ng questions. Kakatuwa kasi medyo nag-grow yung community natin. Kahit hindi ako masyado nag-engage sa comments. Kakatuwa. Thank you po sa mga lagi nanonood. Medyo mahaba to guys ha. Punta tayo dun sa like parang sa huli na hindi ko kinomentan. Ano naman eh, alam ko naman sa sarili ko na I'll take the time to answer to each one of you. Medyo na-backlog lang talaga tayo kasi nga yung medyo ano, teka lang. O sige, so dito na. So sabi ni si Zell, I'm aiming for something like this din sis. Tawag ko mini retirement, haha. Kesa mag-wait hanggang 60 plus. You really deserve it, sis. Thank you. Oh, totoo yun, guys. Na ano, why wait for retirement bago mag-enjoy in life, diba? Minsan di na natin magagawa yung mga bagay na magagawa natin to yung bata pa tayo. Kasi alam niyo, mga tuhod-tuhod natin, mga likod-likod. Ngayon nga lang, kumikirot na eh. So, sulit-sulitin natin yung kabataan. Ayan, guys. We're back. So, ang ginawa ko, in-screenshot ko yung mga questions. Tapos, tsaka ako siya sasagutin. Kasi kanina, parang, ayoko nang basahin lahat kasi tumatagal tayo. So, in-screenshot ko lang yung mga sagot. Kasi yung ibang questions din sa comments is, ano, paulit-ulit din. Kaya, ayan, finilter na natin. Ayan, so, sabi ni, resume na tayo sa ating Q&A! Ayan, so, sabi ni sis,
Irene Fernandez, hi sis. Paano kayo nakahanap ng house? Maybe you can share para sa mga balak magstay ng medyo matagal. So sumali ako guys sa lahat ng groups ng Boracay related. Sali kayo kung gusto niyo maghanap ng mga long-term Boracay houses or apartments sa Boracay long-term rentals. Ayan. Tapos sumali din ako sa ibang group, meron Boracay destination, Boracay tours and activities. Basta lahat ng Boracay related questions kasi mga community 'yan. Tapos there magkakaroon kayo ng idea kasi pag parang I did a lot of research bago talaga kami nagstay dito kasi I want our stay here to be sustainable in a way na hindi siya fancy vacation, 'di ba? Lagi ko naman sinasabi sa inyo na we're aiming to live here like local, sustainable living, hindi like fancy vacation. So I have to be knowledgeable as much as possible kasi 'di ba, knowledge is power. Hindi ka mabubudol, magugoyo kung ano, kung maalam ka, like kunyari yung mga presyo ng trike, ayan, presyo ng activities, magka-canvas ka, ganyan. So yan, I did a lot of research, tapos yun, doon ako nag-inquire ng mga houses. So, doon ko nakita yung first house namin. I-update ko yung house tour, lalagay ko yung pangalan ng house doon. Tapos, kasi kausap ko pa rin hanggang ngayon yung landlord, hingi ako sa kanya ng ano, ng discount pag ano, referral, kunyari. Sabihin nyo lang, napanood ko po kay Mitch Maglaki. So, less kung makakakiwa tayo ng discount. Pero, yun, I'll let you know. So, yun, yun, Boracay long-term rentals. Yun, join kayo doon. Tapos, yun sa Facebook Marketplace, i-change nyo yung location, lagay nyo Boracay. Kasi sa marketplace, ang location yan kung nasaan kayo currently. So ako ginawa ko, change ko yung Facebook Marketplace na location sa Boracay. Tapos naglagay ako, sinerge ko, apartment for rent. Tapos dun din, nag-canvas din ako doon. Doon ko nakuha yung first apartment na tinirhan namin. Yun, doon ko nakuha yung first apartment na nakuha namin. Tapos, ayan, sabi ni P lang eh. Hi, Mami Mitch! Nagawa ko ng video about magkano nagastos niyo sa trip para sa mga nagbabalak. And suggested destinations like kid-friendly beach or beach na peaceful at di naman masyado wild ang tao. In terms of expenses, guys, actually, the expenses depends. Actually, kami, nung first 2 weeks namin yung nag-adjust kami in terms, kasi ang expenses lang naman, like our normal expenses, kasi what we do here, is kung ano yung normal na ginagawa namin nung nasa Quezon City kami. Like, nagtatrabaho, nag-aaral, ganyan. Ang difference lang is nagbabayad kami ng renta dito. So, I think yun lang yung naging additional expenses namin, yung apartment. Pero everything is normal. May mga konting, nag-exceed lang tayo ng konti sa food and grocery budget kasi nag-a-adjust pa kami. Like, di ba, hindi kami, no mga first few, siguro first 2 weeks, hindi kami nakapag-grocery. Hindi namin, hinahanap namin kung saan yung palengke, hinahanap namin kung saan yung mura. So, pag, syempre, pag medyo nag-a-adjust pa kami, like, hindi pa naman kami ganap na local pagkasalta namin dito. Kailangan namin, ano, may mga parang biglaan na bili, di ba, mas mahal pag sa mga sari-sari store kasi you're paying for the convenience eh, kasi malapit sa place. So, yun, nag-exceed kami na first 2 weeks. Pero ngayon, on track na ulit kami sa aming food and grocery budget. Tapos, yun nga, normal naman lahat ng expenses except nga, yung ang nadagdag is yung rent ng bahay. And in terms sa rent, iba-iba din siya. Iba-iba. And suggested destinations like kid-friendly beach. Kung gusto nyo ng peaceful na beach, go for Station 3. Yun yung parang very serene talaga, very tranquil. Part of Boracay talaga si Station 3 kasi wala dun yung D-Mall, wala dun yung tourist spot, wala dun yung mga restaurants. Station 2 is really crowded kasi nandun malapit lahat, nandun yung D-Mall. Pero kasi D-Mall is, ang target market niya is mga tourists din. So, expect it to be expensive din talaga. Pero yun, as a family, siguro kami. Pero pag mga single kayo, mga ganon, ready to mingle, go for Station 2. Ganyan, gusto nyo pumarty, gusto nyo socialization, new friends. Pero pag ano, pag family, siguro, well, iba-iba pa rin naman. Kasi may advantage din naman eh. Pag nasa Station 2 kami, nagkakaroon ng mga bagong friends, yung mga bata.
Pero pag sa Station 3 kami, like yun talaga, peaceful talaga. And that's what I personally prefer. Pero doon, natutuwa din ako na makita yung mga bata na may mga friends. Ayan, sabi ni Sis Jeannie, hello, if it's okay, sana, how much rent sa ganyan dyan sa Bora at anong terms, like deposit and all. Thanks in advance, and God bless us mightily. By the way, cutie patuti talaga ni Yana and Mia. Thank you, Sis Jenny. So, sa mga rent, so far, yung mga nirerentahan namin, wala naman deposit. Like usual deposit lang na okay, initial stay parang kunyari 5,000 deposit lang para lang pag nag-check out ka, i-check nila kung may mga na-damage tapos dun na iaawas yung damage, ganun. Pero yung mga 1 month advance, 1 month deposit, hindi naman. Pag long term, like 1 month, 3 months, ganun. Yung mga usually na may mga 1 month advance, 1 month deposit, or 2 months deposit, ganyan. Yun yung mga long term talaga, yung mga 6 months to 1 year, rent. Yun, iba-iba. Pero sige, just to give you an idea, actually, pag sinilip niyo yung Boracay long-term rentals, medyo expensive pa dun eh. Pero check niyo na lang din. Kasi nga, iba-iba talaga yung figures. Kasi may last time, meron akong nakilala na nirecommend niya tong place na to. Tapos nung in-inquire ko, nagmahal. So, minsan napapricing sila per season din. Ayan. Hi, Mitch! Pwede malaman kung anong collagen brand yung binibili mo. Hehe, ang ganda ng skin niyo po. Thanks! Char. Ano? So, ang gamit ko ngayon ay NeoCell Collagen. Check nyo yung shop sa Shopee na Daily Value. Ililink ko na lang din siya sa description below. Kasi sila yung pinaka may mura tsaka authentic na NeoCell brand. So, 2 scoops a day lang. Hinahalo ko siya sa Beroca ko, sa multivitamins ko. And, magkano presyo ng mga gamot dyan, sis? Mga Biogesic. Same ba sa Manila? Napaisip lang may butika kasi. Hindi ko alam. Last time, bumili kami ng Alnix ni Mia, 400, yung maliit. Hindi ko alam kung ganun din sa Manila. Pero, bumili rin ako ng Beroca. Ang bili namin doon sa 10 pieces, 250, parang 25, lalabas 25 pesos each. Pero kasi yung bottle of 10. Pag binili mo yun sa ano, parang 20 pesos sa QC. So, plus 5 ang isa. Pero, depende siguro. Kasi butika eh, dito malapit. So, we're paying for the convenience. Pero, nung nag-Watson's kami, 21 pesos. So, parang ganun lang din. Hindi naman ganun kamahal. Nag-experiment talaga kami ni Papa ngayon na, okay, can we try to live within this budget lang? Kasi gusto namin na ipakita or patunayan na you can stay here in Boracay. Kasi ang ano natin, ang mindset natin pag Boracay mahal. Pero kung isipin mo, may mga lokal dito na they're surviving here. They're living here. And 'di ba, gets niyo 'yun? So ibig sabihin, paano naman sila kung 'di ba, nakaka-survive sila dito, kabilis sila ng gamot, na hindi naman lahat like ano, like siguro yung market ng Tagan Station to, yung mga malapit doon, yun talaga yung mahal. Pero yung mga local area, alamin mo lang yung palengke sa bibili ng saan yung okay na butika, Watson's, ay may Watson's dito. So, ganun lang. Nasa ano lang yun. Huwag kayong matakot, guys. Hindi, ano, kaya sustainable living dito. Yun, hindi ko sure sa presyo. Hindi, kasi kami, matagal na ako hindi nakapag-butika sa, ano eh, sa Quezon City. Pero, parang hindi naman. Hindi mahal. Ayan, ito, may patong ba price ng foods dyan sa Boracay? Same ba price sa mga fast food dyan? Sabi ni Sis Rachel, paano bumili ba tayo sa Jollibee? Mas mahal? Mas mahal. Mas mataas. Like, how, ano, plus 20? 10 pesos o percent? Pesos. Ayun, nung nag-Jollibee daw kami, yun, mas mahal. Kasi sa D-Mall nga rin yun, guys. So, mas mahal daw na maten. Siguro yung mga 99 na chicken with rice sa Jollibee, dito para mga 120, ganyan. Pero yung mga mas mahal na restaurant yan, may mga service charge pa yan. Ayan, ba't kayo lumipat siya? Sabi ni Sis Chobits. Actually, ayan, na-explain ko na to dun eh sa lipat bahay vlog namin. So, initially guys, ito talaga yung hinanap kong bahay. Kasi nung nag-aanap ako ng bahay dito sa Boracay, sabi ko, gusto ko kasi, di ba, island living. So, parang ang pag pumipikit ako, tas ini-imagine ko yung island living, ang naiisip ko, kubo. Parang ganun, parang native theme, ganyan. Manok lang daw eh, no? Native. Parang
yun nga, parang probinsya, ganun talaga yung, kasi gusto ko maano, ma-embody yung ano, yung visual, ay yung ano, yung isla life, ganyan. So ganito talaga, ito talaga yung initially kong binook. Ngayon nagkaroon ng COVID scare na baka mag-lockdown ng ika May 15. So nagrebook ako ng flight ng mas maaga. Ang check-in namin dito, hindi siya available nung time na nagrebook kami. So kailangan ko maghanap ng bagong bahay kung saan muna kami magsistay. So, yun yung apartment na pinagstayan namin last time. Pero ito talaga yung binook ko kasi nga ang hinanap ko talaga, kubo. Ganyan. Isa yan sa mga ano, pangarap kong ma-experience, tumira sa kubo. Pero modern eh, no? Modern kubo. Pero yun, yun po yung dahilan kung ba't kami lumipat or bakit two houses. Kasi, pero yung isa, parang pang ano lang yan, while waiting na maging available tong bahay. Kasi nga napaaga yung punta namin dito sa Boracay. Ayan, hi, where did you book your first house? Ayun po, Boracay long-term rentals. Ayan, sali po kayo doon, makikita nyo. Sabi ni Everyday Nanay, hi, Mami. Moms, pwede malaman kung saan mo pinopost yung mga nabenta mong decluttered stuff. Magbenta din kasi ako. Thanks in advance, your avid viewer. Yes. Hi, Mami. Everyday Nanay. Sa Lola's Mom's Group. Mami group siya, pero BST, buy, sell, trade. Shhh. Nag-away na naman yung dalawa. Buy, sell, trade siya ng Mami Groups. So, doon po. Lola's Mom Group. Ayan. Ay, yun lang yung mga question na, na screenshot ko. Pero magsasagot ako ngayon sa comment section dahil marami tayong time. Ayun, sana po nasagot ko ang inyong question. If you have more question, let me know. Hi! Dito kami sa beach. Ayan, guys. Naglalakad lang kami dito sa shore. Pero di kami naka-swimsuit. Barefoot lang. Super low tide ngayon, guys. Ayun, oh. Ang haba na naman ng shore. Unlike nung last time na pumunta kami. Ayun, sobrang init. Kahit mag-aalasin ko na. Ayan si Mia. Si Papa. Si Ate. Ayan, guys. Wow, look. Ayan ang sun. Mukhang na Rusty Lopez na yung isa naming nag-rusty-rusty na yun. Yung isa naming payong hindi na bumubukas. Ano lang, may pag-asa? Pati yung spray bottle ko, guys. Hindi gumagana. Pag may nakita tayo mamaya sa palengke. Well, we can use this to swim. You want to dip in the water? Yeah. Tomorrow na lang. Ano nagpapaalam? Gusto daw nila mag-swim. Tomorrow na lang. Sarap lang magpao. Diba yan? Come on, let's walk. Magka-coffee shop kami, guys! Starbucks! Nakapag-Starbucks na kami dito, pero sa second floor. Sa first floor, sobrang lamig. Lalo na pag galing kaka-swim, pullman niya is waving. Sa second floor, medyo warm. Tapos sa third floor, merong open veranda. Pero that time, di pa siya open. So ngayon open, eh gusto ni Papa itry. So nakakamisin yung ano nila, banana bread. At least dito makikita, mapapanood natin sunset, no? May view ng sunset kasi open veranda siya. Pakita ko sa inyo, guys. Ayan, ito siya, guys. Ayan, ayan yung Starbucks. Tapos yun, may open space siya sa taas. Let's go! Super low tide. Low tide din sa kabila, lab. Oo. Di ba nakita mo yung ano, isla doon? Oo, yung parang, ano yun, sandbar? We will be able to watch the sunset for after a very long time. Nasa kabilang bahay pa kami nung huling sunset watch namin. Yes, baby. Close na. Nililipad daw siya pa. Ayan, guys. You know, bukas yung taas, oh. Yes, good afternoon. Good afternoon. Let's choose some pastries. Anong drinks nila? Yung ano, favorite? Let's go. Check muna namin sa third floor kung mainit. Let's check on the third floor first if mainit. If not, let's sit here.
Pero maganda kasi guys, may view. Ito guys, yung view. Oh. Come on. Come on, let's try to go up. You decide ha, if you want there. There's better view. Pero walang aircon kasi open. Go, go, go. Ano, do you want here? Parang I like it more doon. Wala rin masyado natatakpan ng trees eh. Ano nga, or downstairs? Dito kami sa second floor guys, kasi mainit daw. Gusto daw nila aircon. Ayan. Pero dito kami. Yeah, ang ganda ng view dito guys. Dalawa lang yung available na pond, pero malaki naman siya. So kasya kami ng apat. So, siksikan kapalit ng view kesa doon sa couch pero sa dulo. And we're lady. You like it? Mm-hmm. So we're having a... Family! Girls time! Ayan, guys. Look at that! Look at the view! Look at the mountains! I can see the other mountains! Hi guys! Ayan, banana bread yung cravings natin. Macho sa mga bata, coffee sa amin ni Papa. Two drinks lang yan, nanghingi na lang si Papa ng cup ng yellow. Kasi pag yung hot, tas yellow lang ko. Dalawang serving na yan. Ate has a magic. Go baby! Whoa! Ayun naman, yun na. Okay, go. Good job, baby! Again, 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 again. CPR, ah. Wow, talang! I need to try another medicine. Okay, what's happening? Nothing! Not freaky! Whoa! No way! Because of that, do you want more pastries? How about you, ate? Do you want more pastries? Bread. Ay, hindi daw magsa-swim. Na-scam si Papa. Ang ganda guys ng dagat. Pero walang sunset. Pero ang ganda. Yes, magsa-swimming. Pwede doon muna ako sa friend ko. Kita mo ba kung nasan siya? Time check, 7:09. Nandito kami guys sa laundry shop. Pick up na ng aming pinalaundry. Basang-basa ang dalawa. Mukhang masayang-masaya kayo ah. Diba, no swimming? O, kwento mo ate. How did you swim? Sabi daw niya, Papa Mia wet me. Tapos, ayan na, diretso swimming na. Scammer of the year eh. Fresh clothes. Thank you. Oh, bayad na lab. Bahay na guys. Unboxing ng laundry. Char. Guys, alam niyo ba ang bango-bango ng bagong bukas na plastic na laundry? Pero alam niyo, nakita ko kung paano nila ginagawa. Hindi talaga na mabango. Let's see, sige, sabihin natin mabango sila maglaba. Pero alam niyo ba na nakita ko in-sprayan nila bago nila binabalot? So parang nandun yung pag binuksan mo yung plastic, nag-a-unleash yung amoy niya. Tada! Closing the vlog. Thank you so much for watching our vlog today. Kung na-enjoy niya, please hit like, show some love in the comment section, subscribe if you haven't, and click the notification bell so you'll get notified every time we have a new upload. So thank you, good night, see you on our bye. Good night, God bless, bye.